Hi guys! So for today's video ay mag-unboxing ako guys. Hi guys! So for today's video ay mag-unboxing ako guys. Always kami nag-order sa online shopping. So add to cart pa more. Ayan. Ito hindi lang para sa akin guys. Lahat ng mga Pinay dito ay umu-order din. So i-unboxing ko lang kung ano yung mga na-order namin. So, we will start now. Open natin to kung maganda ba yung... First time ko kasing umorder dito, guys. Titignan natin kung maganda ba yung quality niya. Ayan. Tapos, i-rate din natin from 1 to 10 kung anong klaseng, kung maganda yung quality na yun. Tulad nga ng sinasabi ko. Ulit-ulit. Ayan. Open na siya. Ayan. Ganyan siya guys. Ito yung mga orders namin. So, i-check natin. Kasi nakapangalan naman siya sa akin. Kaya meron akong right na mag-unbox dito. Kahit hindi sa akin lahat. Pinagsama-sama lang namin para hindi kami mahirapan sa shipping fee. Ayan. Wow. Ang ganda naman nito. So cute. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Ang ganda. So, ito siya is made of Turkey siya, guys. Galing siya ng Turkey. Sa apps na Modanisa. Ayan. Hindi po siya sponsored Wala. Nag-unboxing lang talaga ako. Ayan. So far naman ang ganda ng sandals niya. From 1 to 10 siguro i-rate ko siya ng 8. Ang ganda niya. Ang ganda niya. So far maganda siya. Ayan na. Ayan. Ibabalik natin siya sa plastic para hindi tayo magpagalitan ng may-ari. Ano ba? Ganda niya guys. At pakaganda niya. Ayan. Ilagay natin siya dyan. So ito naman, ibang sandals din to. Ako kasi ang nag-a-add to bag nito. Tapos, namimili lang sila kung anong gusto nila. Kasi sabi ko, order naman ako kung gusto nilang sumabay. Kasi sayang yung shipping fee nga. Para pagtulong-tulungan namin. Ayan. Maganda rin to. Maganda rin yung quality niya. Diba? So, yan. Okay naman siya. Tapos, ito guys is, hindi ko na rin siya ibubuksan. Hindi ko na siya bubuksan guys para sa inyo kasi, alam ko parehas lang siya. Parehas lang siya pati yung isa. So, hindi na natin siya bubuksan. Ito yung bubuksan natin yung body bag. Body bag for men. Kamay na lang ito. Kamay na lang guys, kamay. Ayan. Oh, ang ganda nito. Ang ganda. Paano ba? Oh, ang ganda. Diba? Oh, ang ganda niya. May bulsa dyan. Tapos, meron dito. Ayan. May packet siya. Maliit na packet dito. Ay, ang ganda. Ang ganda guys.
So, pag i-rate ko siya, pwede na siyang 8 din. Maganda rin naman yung quality niya. Hindi siya, hindi siya nababasa. I think, hindi siya nababasa. Ayan, maganda. Maganda, maganda. Pasok natin ulit. Tapos, excited ako sa sandals ko. Excited ako sa sandals ko. Ayan. So, ayan na. Tapos, may slippers na ito. Oh, may slipper. Okay. Ayan, ano siya? Parang balat ng ahas. Balat siya ng ahas. Oh my goodness. Para akong tutuklawin nito. Joke. Ayan siya. Ayan. Parang maganda rin naman siya sa paa. Ganda. Para talaga siya guys, balat ng ahas. Tingnan niyo. Oh. Nag-open yung ano niya. Ang ganda. Nag-open yung skin niya. Na para talaga siyang balat. Ito maganda. Maganda yung baba niya. Pwede rin itong panapak. Joke. Ayun. Babalik na natin ulit. Ang pangalan niya. Kapon. Naku, kapon. Parang baboy na pinagkapon. Ayan, so, ito na ang pang 13 na items, I think. Kasi 15 items lang naman to. So, ito is yung, wow, sandal, so big. Patay na. Ito yung sandal. Ba't ang big size naman pala ng ano? Size. Pero magandang klase. Kaso ang laki. Big size pala ang turkey, no? Hindi tayo na-inform. Sorry, guys. Sorry sa mga umorder. Malaki talaga yung size nila. Oh, my goodness. Malaking size. Maganda siya sana. Maganda siya. Balat yung ano niya, oh. Balat. Ang ganda sana. Kaso lang, I think parang hindi kakasya to sa kaibigan ko. Kasi, ang liit niya. Tapos, ang laki ng size na binigay. Size, ano to? Size 40? So, yung order ko is size, I think size 6 lang yung in-order namin. At binigay is size 40. O, diba? Magaling, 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 magaling. Mukhang madidismaya yung may-ari nito. Tapos, sandal naman. Ito yung sa akin. Ito yung sa akin. Oh my goodness. Titignan nga natin. Charan! Charan! Paano ko ba kinuha yun? Babalik natin siya. Para kadalawang items. Totally, ano to, 15 items. Ayan. Ito, same siya. Nagkaiba lang ng kulay. Tignan din natin. Oh, wow. Maganda. Ang ganda niya, guys. Ba't tumikit? Tumikit siya, guys. Hindi natin tatanggalin kasi baka masira ko pa. Ayan. Maganda rin naman siya. Maganda yung quality niya. Balik natin ulit sa lalagyan. Size 41. Ayan. So, ito naman dress. Hindi siya dress. T-shirt. Ay, maganda siya. Ang ganda ng klase.
Ayan. Sana hindi kayo ma-board na manood nito. Kung gusto nyo din umorder, pwede din kayo umorder guys ng ganyan. Oh wow, ang ganda. Surprise ako sa tela. Ang ganda pala ng tela niya. Akala ko pa naman kasi, mura kasi siya. Kaya sabi ko, low quality ata siya dahil mura. Ay, ang ganda niya. Oh my goodness. Ayan siya guys. Ang ganda. Ayusin natin pagbalik para hindi tayo mapapagalitan ng may-ari. Pero so far, ang ganda ng damit talaga. Sabi ko pa naman sa kanya, siguro hindi maganda yan kasi nga mura. Baka sabi ko, low yung quality niya. Pero ang ganda niya. Ayan, balik natin ng maayos. Hindi lang to unboxing. Ano din? Put back again. Ganon. Put back again. Ibabalik. Ayan. Ayan. So, one t-shirt. Another t-shirt. Same lang din siya. Yung nagkakaiba lang sa kanya is yung tawag niya, yung design. Same brand. Ayan. Oh, same lang ng tela guys. Hindi na natin bubuksan. Pero maganda yung design niya. Ang ganda ng design niya. Ang galing nila mamili pala. Ang fairness ah. Ayan. Ang ganda ng design. Ito yung nai-scam ka na, akala mo sa picture ay hindi siya maganda. Pero ang ganda niya. Ang ganda ng tela. Cotton na cotton yung tela. Ayun, ang ganda. Ibalik natin ulit. Ibalik. Ay, sa akin pa pala nag-rate pala. So, ito, parang 8. 8 para siya sa 8 to 10, 8 siya. Pareha sila. Ito din. Same. At saka ito, same lang kasi sila. 8 siya para siya. So, pupunta tayo sa bags. Ayan. Ito yung bags nila. Pwede na rin siguro kung mag-online seller. Parang online seller to. Pamain naman guys, pamain. Ganun. Ayan. Ayan siya. Ang ganda. Maganda rin. So, hindi na natin bubuksan. Ganyan lang siya sa loob. Pwede mo rin siyang gawing clutch ba? Pwede siya ganyan, no? Ganyan lang. Diba? Ayan. Tapos, ito rin, bag na naman, as usual, bag. Ay, ito, pag i-rate ko pala siya, ano lang siya sa akin? 5. 5 lang, 5. Ito, same lang din siya ng brand. So, same lang din yata ito sa loob. Pero yung pag-open niya is ganyan. Ganyan yung open niya. Ay, ang ganda din. Ganyan siya. Ayan. 2 compartment. Pamay na lang. Hindi na unboxing yung ginagawa. Nag-online seller na. Ayan, nababalik na natin. At kita na natin siya. Sinicheck ko kasi din. Kasi pag may magustuhan ako, i-order din ako na. Ito rin.
Ganyan din siya. Bag din. Ayan din. May bag din na ganyan. Body bag. So, ito body bag. Ito parehas to yung kanina. Hindi na natin siya bubuksan kasi parehas siya yung kanina. Ito ay hindi, iba to. Ito at saka ito is parehas. So, ito lang yung bubuksan natin. Ito magkakaparehas naman sila. Ito na lang bubuksan natin. Ayan. Yan. Ganda din siya. Ganyan siya. Mag-open ang ganyan. Paano ba? Ganyan. Iikot lang siya. Ganyan. Oh, wow! Ibang klase yung loob nito. Ang ganda. Ang ganda niya, guys. Ang ganda ng loob nito. Hala, ang ganda siya. Hindi natin bubuksin. Basta ganun na siya. Maganda siya. Ganda. Ayan. So, ibabalik natin siya. Pwede siyang handbag. Pwede siyang shoulder bag. At saka pwede siyang sling bag. Ayan. Ito yung last. Wow, ang ganda niya. Maganda siya, guys. Pang party-party. Na-disappoint lang ako. Kasi, yung size na in-order namin is hindi siya nasusunod. Hindi siya nasusunod, guys. Ang ganda niya. Sa ano niya, maganda siya. Kaso nga lang, dun nga lang ako na-disappoint dahil yung size niya ay hindi tama sa in-order namin. Ayun. Pero ang ganda niya, guys. My God. Oh, kung party-party, ang ganda-ganda niya. So, yun lang, guys. Dito na nagtatapos yung unboxing natin. Hope you like this video. And if you're not subscribed yet on my YouTube channel, please do subscribe, guys.